dapat... Menu, ha? We have to hold... Boys. Say good morning, guys. Good morning, guys. Look at my vest. Alis punta kami sa Allendale. Kasi... We're not doing Allendale. We're doing Allendale for Molly. Yeah, today. We're going to Adelaide today. Kasi bukas, excited kami. And at the same time... kinakabahan kasi... Guys. Ang ingay ng aking... We're going to the race party. Who? To the race party. Tita Race part. At kasi ngayon mayroon si Race na ano din late celebration pa dinner niya kasi di ba nag-birthday siya. So late celebration daw mamaya. So pupunta kami doon. Then after ng party niya, punta kami ng Glenelg kasi doon kami nagpa-book ng hotel. Hindi kami ngayon titira kila Race kasi nga yung mga bata may competition bukas. So malapit yung yung hotel kung saan kami mag-stay, malapit doon kung saan magko-compete yung mga bata. So excited kami para bukas, and at the same time kinakabahan. So yun, hinihintay lang namin si Jan kasi si Jan naliligo pa lang, kararating niya lang galing work. And eto yung suot ko papunta doon, pero magbibihis ako pag malapit na kila Race kasi nga may party. So gusto komportable lang muna tayo. So ayan guys, mamaya na lang. Dito na kami sa kit and naiba na yung position ng chicken. Pagpasok mo sa pinto, andito na sila, oh. Wala na doon. Yes, Baba? No. Come on, Baba. No, come on. Nagulat din si Kuya. Ha? What's that, Kuya? Yeah. Ayan, dati dito, diba? Yung chicken. Oo. Nag-renovate sila. Say good afternoon, boys. Holly. Ayan si Zach. Meron siyang, what's that, Zach? Yung paborito niya, oh. Ang tawag niya ni Holly, mushi. And yung aking paborito, chicken. Nakalimutan kong i-upgrade ng malaki yung chicken. Ay, yung chicken, yung chips. So, ito yung chicken natin. Kain muna kami, guys. Tapos na kaming kumain. And, ano ba yan? Tapos na kaming kumain. And, mag-ano lang ako nail polish, guys, kasi hindi pa ako nakapa-SNSO. So, ano muna tayo, sariling sikap. Yung boys nandun sa car. So, may dala akong ayan. And ang aking damit ay eto. Komportable. Mamaya mag-change tayo. So, mag-apply muna ako nito, guys. Ang pangit mag-apply kasi mahangin, and dito lang ako naglagay ng white, tapos dito sa dalawang to ang ilalagay ko itong brown. Tapos ko na yung isa, and eto naman sa kabila, hindi ko gusto yung white kasi para siyang white out. Yung, alam mo yun, yung pag nagkakamali tayo, yung white out yan, oh. Ganun ang itsura niya. So, kailangan, ay hala, dapat brown to, nalagyan ko ng white. Burahin siya. Basta yung white hindi siya maganda. Siguro dahil sa tagal na rin ito sa akin. At saka sa, saan ko ba ito nabili? Sa Kohl's ata. Ang tagal ko na ito hindi nagagamit eh. Ay, buti na lang mayroon akong acetone. Ay, pangit na. Ayan o, ididip mo lang yung kamay mo dito. Oy, nag-ano sila. Ayan o. Wala na.
So, yun lang. Tingnan nyo yung white, oh, diba? Ang pangit. First coat pa lang yan, oh. Sige, tapusin ko na muna to kasi eto, nandito na si John. Minamadali na tayo. Ang timing naman, naglagay siya ng sprinkler. Ayan, oh. Nababasa na kami. Are you wet? A little bit wet. A little bit wet. Okay. Tapos na guys. And, lagyan ko siya nito. Eto ba? Ay, struggle is real dito. Eto ba yung parang colorless sa atin? Patutuyan ko lang ng konti. Eto, oh. Extreme. Ayan. Ay! My camera. Ayan si Kuya. Oh, nadaanan tayo. Nabasa kayo. Ay, nako. Wala na, oh. Nasira yung ano. Yung ano natin. Ay, ulitin ko. Wow. Dito na pala kami guys sa hotel kung saan kami mag-stay for one night. Ito yung room. Ayan yung pintuan. What hotel is this on? Comfort Inn? Yeah, 5 star. 5 star. Tawag din siya dito 5 star. Bukas, mamaya ko na lang kayo i-room tour kasi ano muna ako magbihis. Then, punta na tayo kila Race. Ang plano dapat ko ay magbibihis ako sa isa sa mga sa service station. Kaso sabi ni Jen, kailangan namin pumunta muna dito sa hotel para kunin yung key or mag-check-in muna kami. Hoy, isa. And may swimming pool. Malapit kami sa swimming pool, guys. Tingnan niyo. Ayan, pintuan, 'di ba? Ayan yung pool. Sabi ni Holly, magsi-swimming daw siya. Sabi ko, hindi. Kasi, mabilisan lang tayo dito. So, ayan, mamaya na lang. Drive na kayo papunta kila Race and naghilamos ako. Tinanggal ko yung makeup ko kasi sobrang init dito. And parang, alam mo yun, yung ang lagkit-lagkit ng mukha ko. So, tinanggal ko yung makeup ko. Tapos, si Jan, minamadali ako ni Jan kasi nga, 40 minutes away daw tong hotel papunta kila Race. And medyo traffic dito. Kanina traffic, ayan. At least ngayon, nagmo-move na yung mga cars. So, yung guys, ayan, naka-change na tayo. Magbe-makeup lang ako. Buti nagawa ko yung kilay ko ng madalian doon sa hotel. Pero hindi ko lang kung pantay. Pero carry na yan, no? So, maglagay lang tayong lipstick tapos blush on. And yes, it's mommy's car. So, mamaya na lang. Ha? Sabi ko na pupunta. Sabi ko na pupunta. Sa akin, say hi. Huh? Ay, hi guys. Ang ganda ng Ito? Hi, Dad. How are you? Yeah, hi, Tony. How are you? Long time no see. Yeah. Taron, did you say thank you? Thank you. Go to it, Kuya. There's more. Inaasar niya. Just put in the bag, Kuya. Wow. Nag-hold si Kuya, oh. Wow. Yeah, it will. Kasha. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Unan guys, yung reaction ni Sak. Biglang tayo siya doon, no? Alam, chillax na sa'yo, hindi ako pababayaan ni best friend. Ayan, susundan niya. Kami yung hinihintay niya kung meron ba siyang parating. Yeah, we'll have him start there with cars. Ay, wow! What you gonna say, Baba? Cuddle, Tito Dan! Cuddle, Tito Dan! Ah! Oy, high five to Tito Dan! High five! Cuddle, high five. How about Tita Riz? Cuddle, Tita Riz? Say thank you! Say thank you, Tita Riz! Happy birthday! Oh. Yeah, well, I can have him go. Ay! What's that, Baba? Oh, pwede, Baba?
Pull, Baba, pull. Ah, you need that one. Nawala yung earrings niya. Ay, very good. What you gonna say? Thank you. She just lost her earring yesterday. Madam. No one knows. Madam. Ang tagal niya. Napapunta ako dito? Oh, ayun lang din. Pumunta lang muna kayo sa nag-check-in lang muna kayo bago kayo pumunta dito. Malayo-layo pala yun. Nasaan ang bata? Ayun si Ari. Ay, may sabi ang baby. Siyempre, surprise! Paano mo nalaman dito ako? Layo pa lang eh. Kasi Hindi kasi nila alam na hindi niya kasama yung mga bata. Wala si Ari. Hindi nila alam. Oo nga, hindi kasi nila alam na pupunta kami dito. Ay, sabi nila kami! Wala. Ito siya, may surprise. Andyan yung mga walang bata siya. Wala pa yung lechon guys. Kanina pa iniitan. Wala pa. Ano? Diyan pala. Andyan na yung lechon, no? Uy, kuya, naano dito sa mga vlog ko na parang kuya. So, Bisaya, Jude. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, plastic. Yan ang handa ni Race. Okay. Next kain tayo. Ayan o. And then kumuha si Pumpa na tabi tayo. So, tara po. Ano sila mga bag na yan? Gusto mo din na ako. Gutom na ako. Ano, sabi mo magkakamay tayo? Isisingit mo ba to? Alin? Ayan, nasa mga naghahanap. Ayan o, may issue. May issue. Kayo ha? Ba't kayo ganun? Pag wala yung isa, may issue agad? Pwedeng malayo lang ako? Pwede 5 oras siya. 5 oras? So, ano gagawin natin sa birthday ko? Sa kanila na lang. Kailan ang birthday mo kung malakas kaya? December. Ikaw na ba? Kaayo! Wag! Salamat ko yung gusto mo ng maso. Sige. Okay, unya na lang ha. Ugma na lang. Sige, discount sunod ha. Bantay mo ka. Sige, so much. Thank you. Discount sunod ha. Bantay ka. Daghan na kagano na ako ha. Bantay. Pwede yan madala. No? Sa birthday mo na. Sa birthday mo. Pagpas mo na yun. Punot mo yan. Diyan pansin? May dyan po. Kanino? Hindi ko alam mo. Hindi ko alam. Nangilo ako dun sa ano. So guys, nasaan yung my birthday? Wala sa nag-picture. Tapos ang turap ng tubig. Pinakurat? Sila ma. Luto mo yan. Sila ma. Yung clock. Thank you. Salamat. Wait, tara ka. Hindi kami kasyang lahat guys. So, kanya-kanya kami ng... Kanya-kanya kami Guys, ewan ko, kanino yan guys? Wow, gutom ka, Becky. Si Pompal guys. Meron siya dito. Ay, yan? Sorry. Kay Race. Kay Race pala yun. Sabi niya kasi sa Ito yung akin. Guys, naghahanap ko. Ayan. Uy, ang sarap ng pinakurat ko. Hindi ko pinakurat. Sinama. Ketchup siya. Iba-iba. Ano na. Sinama? Ganun mo kaya Pumpa. Ganun mo.
Gusto niya man ako. Ilang beses? Wala rin. Walang ano. Ang mga sili dito, peke eh. Kanya-kanya kami. Di ba yung cup may kanya-kanya harap ng camera din. Iba-iba yung tsura namin, guys. Oh. Andito. Happy birthday, Inday! Birthday, Ray! Happy birthday, Lodi! Love you guys! Thank you guys. Thank you. Magbalik siya ulit, Lodi. Kaya kami nag-gala. Wala na ang birthday mo, Ray. Punta ulit ako dito. First time ko mag-attend ng birthday dito. Oo, nasa phone ka last year. Oo nga, last year nasa phone ka lang. Nasa phone ako. Oo, nasa picture ka pa nga. Ngayon, ano na ako. Nandito na talaga ako. Ginanyan ko sa dati. Sikat ko makita. Ha? Siya, birthday celebrant. Lupuan mo ng ako ng pansin. Nasa nag-request na gutom na yun. Sabi niya, ang special, dapat ang special. Ang birthday celebrant, hindi nga nang hingi. Kasi sabi ko, ayoko ng leftover na masyadong marami. Okay na yung lechon kasi pwede dahil. Sarap. Kasi yung mama ni Dan pupunta dito mamaya. Nag-visit ko. Pagod na rin na ano. May work siya, right? May work? Pinaayos mo na yung sasakyan ninyo, Inday. Bukas. Ano? Monday. Ang haba kasi ng ano. Nasilong. Ano? Sasakyan ninyo. Oo, mga ano na yung sasakit. Sabi, pinakita ko yung... Pinakita ko yung... Nakatayo. Gusto niya raw tumangkad eh. Ang ano ng mga, ay ang mga boys na asa gawas, Inday. Alam mo yung napaka, lang ng crush, pero ang laki ng damage, Damage. no? Oo, parang... Ang daming gutom sa Iraq, no? Sarap ha? Ay, sorry. Sinabi ko, ang daming gutom, oh. Abang. Di ba? Gutom talaga. Sarap-sarap. Yung boys nila. Ito sa Ida. Oh my God. Thank you, God. Tahimik. Lubat ka? Ito ako yung balls. Ay, lobat mo na. Okay, God. Do you want baboy? Sabi ni Miranda. Wala nag-light-light, Inday. Wala siya nag-ana-ana. Wala ko kita. Dire? Hindi mo kita, eh? Ay, pansin ko. Here. Come here. Sabi tayo dyan. May nanununtok dito. Oh. Sinuntok ako. More rice. More rice. More rice si Kuya. Okay lang siya, hindi siya nagsabi. Rice is life kay Kuya. Maya. Why? Yung dalawa. Rice and lechon. Okay. You want pansit, Kuya? Magpapadagdag si Kuya. Ayan na yung binigay ko. Gusto niya pa ng more. Ayan, Kuya. Is this enough? And lechon? You want more lechon? Hold it. Here. Come on. Crunchy. That's a really good idea, Dad. I love that idea. Actually, no. Oh, it's No crunchy. no crunchy? Okay. That's it. The chum burgers. Yung mga boys, nandito sila guys, oh. Dito yung mga boys sa labas. Maganda yung weather today dito. Ayan yung mga babae dito. Sikat. Hindi naman siya masyadong gutom. Hindi. Pangatlo pa lang yan, guys. Oo, birthday niya. Pasaban buhay. Pabawang mo. Siyang may birthday. Yuri Chong! Ako din na. Dito Tingnan mo si Lovely, oh. Hindi niya na sinasauli yung ano ko. Kaya naman, huwag ganyan ako makaka-Hermes, guys. Bakit sa'yo? Okay, ma'am, may isa pang ano dito, sutsutera, oh. Parang kinakanta nila ako ng aking bigay yan sa akin, oy. Bigay naman, di ba? Nakakalaga ako yan. Sabi mo? Bigay mo yun sa akin, huwag mong alburin. Hindi, ako nga nagsabi sa kanya, bakit naman? Sabi ni Yuri, wala na, sold out. Sold out na, di ba? Hindi, pwede na naman Chanel na lang kasi Hermes, di ba? Baka may Chanel, mga CC dyan, o ano. Ang dami kasi yung mga accessories. Accessories. So, yung Gucci nga, maganda rin yung ano, yung... Hindi pa ito, nga ang tingkad mo dyan kung para kang kukunin na yung ano. Hindi yan mo lang kami dalawa ni Kati. Ay? Beke. Alam mo kami ni Kati. Kami, Mark. Ayaw mo kiss? Nakikisali. Ayaw niya sa Tommy ko.
Bunga sa Tony Boy. Si ano mo si... Ano, wala na tuloy yung ano ko. Nawala na yung ano. Dahil sa halik mo. Oh, ano sabi mo? Nawala na. Yung kay Kat, yung kay Yuri sa Chamba. Na? Kawawa naman si Yuri Chong. Bagay sa'yo. Kaya bagay. Sabi niya, bumili na kayo! 5,000 lang, di ba? Sabi niya. Agor na sila. Hindi pala. Sorry naman, double price na sa akin. Yung ano Binigay lang niya to eh. eto, bigay yung, ano ka na yun? Alam mo kasi kailangan bumibili muna tayo tapos binibigyan. True. Mine. May! Yun ang concept mo. Mga sis, pa-help naman dyan. Help naman dyan. Help naman dyan. Anong code? Yan, may mga pa-code ko dyan. Wala. Simple rate 031. Marami ka na rin nag-order na rin. Marami ka na na-order ka. Ano lang so? Alam niya lang siya na siya kung bumibili. Natawa talaga ako sa Louis Vuitton niya eh. Ano Lancer? Ano Lancer? Si Jan lang. Si Jan. Johnny boy! We have lecture plan. Oo, nagtat. Are you there? Try to get the old time my collection targets. Ano gagawin niya? Tanong siya sa akin, tinanong niya kasi ako on the way kung gumawa raw si Ray. Sabi ko, hindi ko alam. Pero alam kong gumawa. May butcher doon, guys. Parang si Jan gusto mag-take out, ah. Ano? Mag-ano yun? Sino yung ulo? No. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Yes! Wow! Thank you! Mana yung kurtina mo talaga inano sinutuno? Bakit ko ba siya? Namiss lang tayo. Sabi ko talaga sa kanya kanina. Ang ganda-ganda. Thank you. Open eye, feel the waves cut. Ayan, Moscato time. Ano? Ano yung sinasabi mo? Hindi naman ikaw makadila para ma-animal yan. Grabe. Happy birthday! Hindi pa. Happy birthday! Thank you. Buwang talaga. Guys, baka lang makasama ako sa Christmas party. Ay, parang ganyan. Kawawa yung mabubunot. Pag ako nabunot mo. Pagpupunod talaga. Okay. Mayos kasama. Ano kayo, ano dito, yung patakaran? Pag ikaw, huwag mo sasabihin. Pero pag iba yung nabunot mo sabihin. Sige, guys. Secret mo ha? Ang ganda lang tingnan. Okay. Ganda sa sarili. Sige na! Tanggapin mo na! Galit na galit. Ikaw na lang. Unat ka lang. Naman ko yung rules. Alam mo yung rules. Sasabihin mo pag ibang tao. Ang narinig ko naman. Okay, okay. Okay? Buti pa sila nag-narinig. Si ano na si... Buti pa to siya. Si Christina. Hindi siya. Okay na. Okay na Okay siya. na. Christina. Christina. Oh my God! Wala si Cathy? Meron ba? Grabe siya. Pag pangalan mo, sabihin, huwag mo sabihin. Sabihin mo pangalan? Sabihin mo na, sabihin mo. Okay, direct. Lugi niyan si Catherine. Tira-tira. Tira-tira lang yung ano niya. Yung kay Kat na yan. Tingnan mo kay Kat. Sige. Ito sa'yo. Leo. Your bonus. You're in charge for the boys. I never had. If it's your name, don't do this. If it's other people's name, you tell. Ako din. Akin na lang. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rose. Happy birthday to you. Make a wish! Yay!
very much. Oh, yun. Do you wanna blow? Do you wanna blow again? You're right, Baba. Sige na, ano lang, King? Going back. You're going back to the top. Learn how to go baseball. I just do it so I don't cry. Okay, Baba. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Holly Veronica. Yay! Veronica star! Veronica! Dessert tayo, guys. Leche flan. Sarap. Oh, smooth. Sarap. Oo, ganda. Wow, ang leche plan mo guys sa restaurant. Ang saya ni Jan kasi nakakain na siya ng leche flan. Tingnan mo, ang ganda nito. Gusto Ayun, oh. Patingin lang eh. Makapaluwangan niya tayo ka. Just think like in a drum. Yung mga bata magbubunutan. Okay, you pick Holly. Ikaw na kay Holly. Race ang Oh, wow, si Sak. Hindi talaga siya tumingin. Ay, wait, sa balik natin lang. Hindi, ako lang. Hindi ko naman nakita ko ano yun. Baba, oh. Isa pa baba. Akin na yun. Which one? Do you want that one? Daddy, Buna. she picked for Chris. Daddy. Siya yung daddy. Don't show me, Baba. Ako na bibili. Don't show me. Ikaw pala bibili. Who's gonna buy the gift? Tita Race. May picture-picture daw kami, guys. Kung kailan pa may mga tama si Ganito. Lasing na si Kato. Andun siya. Lasing. Ayan yung nakubos namin, no? Nakailan kami? Si Race isa lang. 1, 2, 3. Apat yan. That's me. That's really me. What's that? Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Ayan na. From Just Kati. Kati maganda. Hindi nag-focus. Uy, kumayos ka, uy. Sabi ko sa'yo, pangit talagang... Isa na natin kasi sila. Ay, nakahanap na siya ng ano. Di ba naghahanap kang maliit? Yes! Dalawang voucher. And nails. Bongga. Thank you, Lai. Magagamit ka talaga yun. Thank you, Manay. You're welcome. This is from Chona and the family. Thank you. Sorry? Yeah. Tapos pala walang laman. Kinuha ni Holly. Wala ni Holly. Wala? Kinabahan ako, di ko nakita. Meron. Thank you, Manay. Ay, necklace. Kinabahan naman ako doon. Gusto ko yan. iPhone? Give it to Nina. Thank you. Wow! I-promote muna natin yung buti na lang hindi ito yung binili ko. Ah, At siyang patchouli. di ba yan lang eh, pag nagtitingin siya, patchouli. Thank you very much. So, happy birthday. Okay, uy, alis na kami. Uy, si Jan, antok na. Kami, alis na kami dahil. Thank you, Kat, kami, alis na kami, Kat. Si Jan. Bukas dito sa iyo. Say bye-bye to Ate Holly now. See ya. Marco, I love you. Thank you, Daddy. Yeah, good to see you. Yeah, see you soon. See you, Dan. Danny boy! Bukas ng hapon. Sabi niya kanina, Tito Laura, Tito Laura. Arte. Say, see you, Tita Ray. Yeah. Binibiro nila si Jan sa Christmas party. Hoy, na!
Say see you na to Tita Race. Sorry, Neil. Sorry guys. Ha? The leche was good. Oh, laging na-appreciate yung leche. See you again, guys. See you next week. Sa December. Oh, dumikit siya. Nakalimutan ko kayo, guys. Nakabalik na pala kami sa hotel and nakapag-skincare na rin ako. And yun na yung vlog natin for tonight. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Bye.